Hi guys, this is Jed from gedztechmedia and this is another tutorial para sa inyo guys sa mga sa mga gustong mag BIGO Live using their desktop or PC or computer. This is the right place for you. So shout out to Jackie kung saan siyang dahilan kung bakit ginawa ko tong video to. So shout out sa iyo Jackie, kung nanonood ka, mag-comment ka lang dun sa baba and rate this video. And then sa mga FKF family ko, yan, dun sa community ko sa BIGO Live, shoutout sa inyo, mga tita, tito. Yan, I'll just call you guys para yung barka-barkada kasi kami dun sa community. So, yan. Especially dun kay Ate Kulot, yan, dun sa founder namin. Yun, hindi na tita, Ate Kulot na. Yan. So, shoutout sa inyo guys. And yun, back tayo dun sa tutorial. Okay? First, I'll warn you na kung gagawin nyo to, itong desktop version na to, is hindi sa smartphone kayo mag-visit ng site. Okay? Kasi hindi mag-a-appear yung download ng connector. For example, meron na kayong laptop, diba? Or computer, naka-on na yun. Nakapunta na kayo dun dito sa Google Chrome. Yan. First is go to this website, www.bigo.tv/index, or I'll just put the link in the description below. And then pag naklik nyo na yan, dito kayo mag-a-appear. Okay? Pero kapag sa smartphone kayo na pumunta, mag-visit ng site dito, pag clinic nyo tong connector, hindi lalabas tong download for Windows, itong EXE. Walang magpapakitang ganito. So, yun, back tayo. Pag nasa PC ka na, then nandito ka na sa website, click mo lang tong connector. Okay? Pag nasa PC ka ha, hindi sa smartphone kasi pang computer lang to. Connector, and then download mo to. Okay? Download mo to. Pagka-download niyan, dinownload ko na siya, which is nawala. Ayun, ito siya. Okay? Double click mo lang yan, then yes. Nawala tayo. Yun. Okay, and then next, agree, and then yun, dire-diretso na yan. Yes. Pagkatapos na ma-install, double click mo siya, ganito yung logo niya. Okay? Ganito po yung logo. Pag click mo siya, ang lalabas ganito. Okay, mayroon siyang game capture, screen capture, and then yung barcode or yung QR code. Then nandito pala yung tutorial. Just follow it. Madali lang naman siya kung dun sa website nyo babasahin. Meron siya tutorial pero ginawan ko siya na tutorial na video. So, para ma-simplify. Yun, pag nandito ka na, you need your account from your smartphone. Kailangan mo yung account mo sa smartphone. Pag nakalagin ka na sa smartphone mo, punta ka dun sa pag magla-live ka, 'di ba? Merong button dun sa baba. Papakita ko mamaya. Okay, I'm going to run the gagamitin ko is Nox. Okay? Yun, pag na-download nyo na siya, ganito yung magpapakita, okay? So, Nox Player ang ginagamit ko for Android visual presentation, guys. And don't forget to like, subscribe, and share this video, guys. Kung sa tingin nyo nakatulong tong video ko. Sa tingin nyo kung nakatulong tong video ko. So, yun. Let's start. Okay. So, kunwari, ito yung smartphone nyo. Okay, clinic nyo na yung BIGO. Then, pang demo purposes lang po to ha. Hindi ko po to valid account. Para bang sample account lang to. Okay? Okay, nandito ka na. Kunwari, smartphone mo to. Okay? Yung smartphone. Punta ka dito. Makikita mo to. Diba meron rin yung ganyan dun sa smartphone. Diba? Okay, click mo yan. And then, meron kang pagpipilian dito. Ito, live na solo. Ito yung multi-guest. Ito yung gaming. Click mo yung gaming. Yun, this version yun, okay lang.
punta ka dito sa ano, yon click, di ba pag nakaganito siya, okay, di ba nasa live stream ka ng pang solo, for example. Come on, there you go. Yon, kunwari lang. Then meron kang pagpipilian dito sa baba, tatlo. Click mo lang yung ito for gaming. And then ito for smartphone games. Okay, meron siyang settings dito. Kung maglalaro ka ng Mobile Legends, COC, sa smartphone, and then ilalive mo, or tablet, dito yan. Pero pag maglalaro ka sa desktop, itong logo ng computer. Okay, yan. And then, i-scan mo na yung itong nakalabas nito. I-scan mo yan, and then magko-connect na bigla yun. Okay, magko-connect na siya bigla. So, yun lang. Ganun rin sa smartphone. Yun nga, ito yung logo ng smartphone. Kung maglalaro ka sa smartphone, dito yun. Kung maglalaro ka naman ng computer, dito. Maglalive ka through computer games. Dito po yun. Click nyo yan. Scan nyo yung QR code na application na ito. Yung sinasabi kong ito is yung in-install nyo po. Hindi kayo pupunta dito sa website, okay? Pagka-install nyo yan, tapos in-open nyo, ganito po yung lalabas. So, yung purpose nun is to scan this one. Ay, i-scan nyo to dun sa mismong software. Ito yung ganito yung mukha dapat ng nasa smartphone nyo. Okay? So, yun. So, hanggang dito na lang po guys yung tutorial. Kung meron pa kayong questions, mag-comment lang kayo sa baba and I'll try my best to answer and to facilitate you guys. And yun lang. Drop a like and drop a comment and subscribe. Turn on the notification button to see more upcoming videos. Thank you guys for watching. See you in my next video.